Gamitin mo yung nakatayo. Salamat po sa lahat po ng pumunta sa aking live. Hindi ko na malaya, nahulog na pala yung aking cellphone. Doon ka mag-ano sa Ang galing, ang galing. Thank you, Ta Hefty. Doon, no? Ayan, asan yung cellphone mo? Ay, ano mo, madam? Kaya pala parang may narinig ako na parang may Lang sa'yo yung wifi. nahulog. Buti na lang hindi nahulog yan sa baba. Naku, nasa second floor pa man din na catch. Salamat po sa lahat ng naandyan. Thank you so much po. Allah, yung panahon, madam, oh. Maano na, mahangin. Sabi kasi may low pressure area, sabi. Ayan. Ayan po ang lakas ng wave. Ang lakas guys ng hangin sa dagat. Bawal yung mga mangingisda siguro. Hindi pwedeng pumalaot kasi malakas yung alon. Kaya dito lang sila sa tabi. Ayan, nagsisimula ng umulan. Kaya siguro pa na yung ano ni Dylorn. Kasi nga parang uulan nga. O, tingnan mo madamo. Hulog yung cellphone ko. Grabe. Maraming salamat po sa lahat ng pumunta sa aking live. Diyan sa dulo. Bisibisihan po kami ni Madam kasi naglilinis kami ng kanyang terrace. Ang ganda ni Madam, oh my gosh. Kaunting. Kunting Kaunting ano pagtingin. yung bahay. Linis-linis kami ng konti. Kasi 6 years ba naman hindi inuwi ang Madam. Anong mangyayari sa bahay kapag 6 years hindi mo tinitirahan? 'Di ba? Nilumot yung bahay ni Madam kasi nga hindi tinitirahan. So ayan po, paabutin ko na ng 2 oras kasi inabot na ng 1 hour and 48 minutes. Maraming salamat po sa mga tumusok at saka sa mga pumunta kahit bisibisihan kami ni Madam, pareho kami nag-live. Salamat po ng marami, Tay Hefty. Thank you so much po. Nagkuskus kasi kami ng ano kanina. ng tiles. Kaya itinambay lang namin yung aming mga cellphone dito sa taas. Pareho kami nag-live ni Madam Cascade. Naka-silent lang. So ayan, umuulan na po dito sa Eastern Samar. Parang may masamang panahon ba? Agoy, hindi namin alam ang balita. Weather forecast. Ayan, umuulan na. Isisilong ko yung aking cellphone. Basta wag lang kumidlat. Hindi yan. Oo. Babalikan ko na lang po yung mga pumunta dito sa aking live kanina. Si Nam and si Tay. Sino pa ba yung mga pumunta dito, Madam? Ako. Si Madam. Ang sarap magpaulan. Ayan, ayan. Umulan na sa labas. Yung? Alin yung isaksak mo? Olo, hindi na makita yung dagat. Madam mo. Hindi na makita yung dagat. Ano na, maulan. Maulan sa karagatan. Ayan. Yung? Maraming salamat po. Salamat po ng marami. Ayan, 10 minutes na lang po. 2 hours na yung aking live. Para naman madagdagan yung watch hour ko. Kasi ano na hindi na talaga updated si Tres sa YouTube. Mamayang gabi, baka mag-live ulit, Madam. Kaming dalawa. Madam, kaming dalawa. Mag-live. Ano daw? Ano daw? Saan kayo? Thank you so much. Kanina kasi may pa-music, kaya nakamute yung aking cellphone. Tumawag nga kanina. Kami nila ate. Hindi na naman daw siya kay pangit ang panahon. Bakit paglalakad ka ba? Ano ka ito si Lolo na? Hindi naman siya lalakad. Sabi ko ba, bakit maglalakad ka ba? Masakay ka naman eh.
Nagagalit siya. Sabi niya, kasi bakit ng panahon? Samantala sa team pa yon. Oo, pangit yung panahon ngayon, pero sa 10, hindi na. Uy, ang lakas ng wave doon, no? Humahampas talaga sa ano. Humahampas sa... Parang may tao, madam. Doon. Tinatawag ka. Ano man? Humahampas yung alon sa mga batuhan, guys. Ayan, nakikita doon sa pinakadulo ang lakas ng hampas ng alon ba. hindi hindi na makita po yung dagat kasi ulan na, ang lakas ng ulan. Malakas yung ulan dito sa Eastern Samar. Mahirap pumalaot po kapag ganitong maulan. Delikado kasi masyadong maalon. Lalo na yung mga bangkang maliliit. Ayan, hindi pwede silang pumalaot. Kaya kaninang umaga, nakita ko yung mga tao andun sa dalampasigan. Nag-ano sila guys, yung tawag sa amin, nag-iilaw yung nagpa-flashlight kasi baka... Saan? Wait lang po. Uy! Baka may tao sa baba? Ha? Ayan. So, ayan na nga po, guys. Ang lakas ng ulan dito sa Eastern Samar. Para po kasi may masamang panahon. Di ko lang sure, pero sabi nila eh. Kasi malawak yung ano ng ulan, kahit sa Bicol umuulan din. Pang malawakan ba yung ulan? Ayan, ang ulan. Ang sarap maligo sa ulan, tapos pumunta doon sa may dalampasigan. Humahampas yung agos doon, oh. Grabe, humahampas yung alon. Pero ang sarap siguro maligo kapag ganitong maulan sa dagat. Ang lalaki po ng mga isda dito, ang mura lang ng isda dito guys, ano lang, ang kilo 100. Yung yung tulingan na malalaki, bangkulis ba yung tawag doon? Yung tawag sa amin, bangkulis sa Bicol. Napakamura lang dito guys, kasi nga malapit dito sa dagat. Pero kapag doon sa palengke, pumunta kami doon sa MacArthur ata yun. MacArthur. MacArthur, yung tawag nila. Ang mahal din ng mga isda doon sa palengke. Pero pag dito po kasi sa may malapit kila madam, merong mga nangingisda pag nila dito, pag daong. Daong nila dito, yung mga nangingisda, ibinibenta nila pagdating sa gilid. Napakamura lang, 100 ang kilo. Kaya yung mga andito, talaga nila, inaabangan nila yung mga dumadaong na mga mangingisda. Binibili nila yung mga isda ba? Kasi ang mura lang dito. 100 lang. Tapos ang lalaki ng tulingan or yung bangkulis, yun tawag sa amin, bangkulis. Grabe yung alon doon sa pinakadulo guys. Halos naabot yung malaking bato. Napapantayan yung batong mataas. Yun doon. Yung pinakadulo. Yun o. Yung pinakadulo. Nakikita nyo yung pinaka-last. Last na parang island ba yan? Bato yan na malaki eh. Napapantayan ng alon. Ayan. Yun napapantay ng alon. Hirap pala talaga doon. Siguro napakalalim noon na dagat na yun. Malalim na part yun. Ang hirap doon Ayan, salamat po sa lahat ng sumilip sa aking live. Si Ty Hefty, si Nam and si Madam Cascade. Tsaka sino pa ba? Si Arlen Merapuentes.
Thank you so much po sa mga sumilip ang ingay ni Madam doon sa baba. Ang ingay ni Madam sa baba. Wala kang payong, Tres Maria? Meron. Pahiramin mo nga ako. Meron po akong payo. Asan na yun? Yan, Madam, oh. Na ano lang to. Ganun lang yan, oh. Madam, oh, ganun lang mag-open. Malinis na dito sa black part, oh. Oo. Ano na lang. Yung doon na lang sa baba. Baba ko lang yan. Ay, ano ko lang dito. Ito lang dalhin ko. Oh! May tanong ka nung number ko. Ayun, pinapakalam ako yun doon. Oo. Oo, yun. Ito, tanong ko. Yung tumawag sa akin doon sa bahas. Meron ako dyan. Pabutin ko lang ng 1 hour, 2 hours. Yun. Tapon mo na lang yan sa ano. Sa likod. Kasi marami naman tayo bago. Paalis na? Uray pa? Paalis pala? Kahit inuran? Paalis pa? Yan na. Paalis na na. Okay. Ano ka muna ng pagkain? Oh, Yep. Bakit ikaw? Oras na. alas 9 na. Sayang ko, alas 11. Tapusin ko muna ito sa baba. Ano sa taas. Oh. Kasi namatapon, panay-exercise tayo. Panay-exercise tayo sa ako. Okay.